Welcome to Chin&Chong Adventure. Hey guys. Huwag na ako. Sabi? Sabi mo? Ikaw? Yung laman na ito. Upuan, tutuan, bukset. Yung daw. Pagilid, oo. Tuloy, nasaan ka man? Siguradong kawawa ka malamang. Kamusta mga kapatid? Naway nasa mabuti kayo at magandang araw sa inyong lahat. Sa episode natin ngayon, ay samahan nyo kami ng aking hippie pamilya para sa isang island hopping. It's chocolate. That's the chocolate. It's yeah. Ito? Apa inside this? Ano yan? Tasok. I can jump. No? Yeah. At mamaya rin nga ay papasukin natin ang nakatagong kuweba na kung tawagin ay Pukaway. Guys, wear your slippers when you're going in the beach. Para hindi na tayo maglangoy. So, intro May direkta na tayo dito sa cave. Ang Pukaway ay pagmamay-ari ng mga katutubong tagbanwa na inuupahan naman ng dayuhan na si Elia. At dahil nga sa kaibigan namin si Elia, ay pinaunlakan niya kami na pasukin ng kuweba. Pahinawakan pumulo niyo kasi para sa sa'yo. Okay na, ma'am? Yes. Boss, ang kalayo na naman. I was smelling water. Smelling water outside. Yeah, sorry. My friend Elias is renting this place, so we basically have this place by ourselves. I like what he does with the lighting. This makes it blue, warm light. The cave, the beauty of the cave just pops out. Look over there. Check over there. Camera over there. There. Formation of the rocks is just amazing. It's and when you get through here, it's the tight space just to come down here, and then I climb and then you go down here, but it's all worth it. It's amazing. I've never been to such place here in Coron, but just here. It's pretty. Now I'm gonna go for a swim. Makatapos nga namin sa kuweba, napagdesisyon na namin na sa Atwayan Beach dumiretso at doon mananghalian. Basta tayo, lampas na! Thank you for this day. Thank you. Salamat! But we eat with our hands also. Oh my God, this one is It's also good for the gin. Yeah, gin passion. Gin passion. Kaya siya. Yun, natapos na naman ang araw na maraming nangyari sa maghapon namin. Merong
kwentuhan, tawanan, salo-salo sa hapagkainan. Maiksi lang yung ilalagi natin sa mundo kaya gawin mong makabuluhan.